Totoo yan. Kasama ka buka? Hirapan sila. Hirapan sila. So, anong score niya kanina? Binabaho ng degree doon. May price na may price na degree. Patas natin dito. Ayun. Bandaan natin dito. Yan. Para mapagchismisan kami doon. Mamaya pagod na wala na yun. Kailan na kayo? Dalawa pa pa. Tingnan mo naman. Number
Atin pala. Hindi natin nakakalimutan. Ito nga tsaka yung dalawa. Maanira. Either hindi siya bago o talagang kaya mo na lang nasa ayan. Wala ko sa pwesto. Ayaw niya sa lamin dun sa ano. Yung sa Martin. Ako nga, bibili na lang ako. Yung sa SM. Yung pa lang 500 ang ako, diba? Ako gusto ko yun. Talagang nabili ko yung mga kailangan. Pero alam mo, pinababot sa ano. Hindi nagbago yung mga. Dati nalala na nasa ako. Wala pang isang taon na